ng Pangasinan para isurpresa si Sean A.C. At ang nagpasurpresa sa kanya ay walang iba kundi ang kanyang daddy ni Shaolin Yin all the way from Europe. So ayan, samahan nyo kami at ating tunghayan kung ano ang kanyang magiging reaction sa pasurprise ng kanyang mga mahal sa buhay. So isa lang sasabihin sa inyo, arat na! Nakakaintindi siya ma'am ng Tagalog? Meron kami ipapadala sa'yo na mayroon kaming package for you. Ang galing! Ang galing! So, pwede bang, pwede pumatok? Napasa ka lang sila. May na-expect ka ba? Naghintay ka ba? Baka may secret admirer ka. Naghintay ka ba? Or may nililigawan ka na. So you open the ano. Oh my God. Nasa, Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank! Charan! Happy birthday! Ayan. So, ayan. Happy birthday, Sean! Ayan. So, halika. Picture muna kita, ha? Wow! Ano yan? Ano yan? Maibis mo? Hindi, ma. Hindi po. So, ayan. Pasok muna natin, guys, yung pasurpresa kay Sean. Then, ipagpatuloy natin ang ating program sa loob. So, I'm inviting all the visitors. Dito po muna tayo sa harapan. Ayan. So, kantahan muna natin si Sean, ha? In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wait lang, Sean. Wait lang. Before mo blow yung Candle mo? wish ka muna. Wala, may wish siya, may wish. Yes! Palakpakan naman natin. Message muna, bago natin ibigay yung isang surprise para kay Sean. Message muna, Mami. Ikaw muna siguro. Pa-surprise. Message ko kay Sean, anak, sana stay very good as kuya. Okay? And, ano pa ba? Love na love ka ng mama at Ang papa. okay? Nakikinig ka? Okay lang, I love you na. Si papa mo na lang kasi si papa mo kailangan mag-message siya. Kasi laging ako. Sean, happy birthday. Sasabihin mo. Ikaw, 11 ka na. Nata ka na, mag-asa. Pero ako sa wife, ni. Huwag kayong mag-aaway palagi ni God. Tsaka ni Basti. Mag-aaway mo ka.
kuya ka niya. Tapos, huwag kang bangata, mag-aaral ka. Tapos yung cellphone mo rin yan, malabo na yung mata mo, bata-bata mo pa, puro ka cellphone. Oo, wait, wala pa nga akong tulog. Sige, happy birthday. Thank you, Papa. Thank you, Papa. I love you. Thank you. Sige, okay. Okay na. Mami Lola naman po. Sean, happy birthday. Si Mami, love na love ka niya, di ba? Ako sabi ni Mami sa'yo, huwag lagi nagsisilpon. Ha? Tani yung mata mo, sumingkit na. Wish ko lang sa'yo, baby ko, na sana lumaki kang mabait, tapos mag-aral mabuti, tapos alagaan mo yung mga kapatid mo, hindi puro kayo away-away, tapos tulungan mo si Mama na mag-alaga, okay? Alam na lang ka ni Mami. Love you! Love you too, Mami. Ba't si Mami may pagdala na kumata ko? Kuya, mag-birthday. Mami? Birthday. Ano yung So, Sean, there are a few messages for you here. Happy birthday, Sean. Ingat ka lagi. Love ka namin. From Tito Mar. Then, hi Sean. Happy birthday, Nanong. Binata ka na. Magpakabait ka at ipagbuti ang pagmamodule. Happy birthday ulit, Nanong. May God bless you always. Love you, Mama, from Mama Des. Happy birthday, Sean, and God bless. Good health and more candles to blow. Love, Lulu Boyet and Lola Dory from Turkey. Sean, happy birthday from Nanay Dalen. Hi, Sean. Happy birthday, Nanong. Binata ka na at magpakabait ka at ipagbuti ang iyong pagmumodule. Maligayang kaarawan ulit, Nanong. Dalangin ko ay marami pang kaarawan na darating sa'yo. Love you and miss you, Mama. Yan. So, yan ang mga message sa'yo. Meron akong isang video message for you. Kilala mo sila? Salawa ka yan. Happy birthday, Kuya Sean. Miss ka namin. Punta ka dito. Panihanda mo. Pahingi daw ng handa mo, sabi nila. So, ayan. Siguro papasyal ka doon para i-treat din sila kasi hindi sila makapunta rito. So, ayan. You want more surprise? Yes. Yes or no? Yes, of course. So, ayan, Sean. This one. You put this one, ha? Bibilang ako ng 3. Ayan. In 1, 2, 3, pull! Yan. Again. More. That is more. Dahan-dahan. More. Yan. Dahan-dahan lang alam. 1. There. Sige pa. More. Ayan. Sana all tag-isang libo. Yan pa. Sige pa. Pull. Yay! So, ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ayan, that is 11,000. So what will you do? Sana all tag-isang libo. Nothing yet. You put that in your savings. Ano? Para sa future and then for the tuition fee siguro this coming school year. Ano? So ayan, Sean, on behalf of Surprise Mo-Deliver ka by Miss Maylene Palabay and of course in partnership with the Kuzi Milk Tilawa, we wish you all the best. Happy birthday and sana hindi pa ito yung huli natin pagkikita. More birthdays to come and candles to blow on your birthday. So, be a good boy always. Naging sabi nila, Mama, as narinig ko kanina mukhang medyo nai-irritate sila, Mama, sa pagsiselfone mo sa anak. Yun ang iwasan mo, ha? Bawas-bawasan mo ng konti pa. Eyesight mo, ay na. So, ayan, happy birthday again. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para update kayo palagi sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So, lagi na po tatandaan. Keep safe, everyone. Every kissing is a blessing. God bless. Thank